Oo, kami na. Yun, good morning po mga brosis. Ayan, magliliwanag na. Kami pupunta ni Founder Libra sa Santa Catalina dahil dun yung meeting place. Tapos pupunta kami doon sa venue ng kargahan. So tara po, samahan nyo kami. Ito po yung pangalawang vlog na gagawin ko ngayong taon ng 2021. Saan natin pwede ilagay ito, Founder? Dinala ko sa likod mo. Di mo siguro malalaglag, no? Saka lang.
Nahulog. Lawa talaga yung mapera eh. Di ba talaga yung may pera? Kailan na palitan yung motor niya? Hindi, pagka may dumaan, hindi na mahirapan. Dumada kasi dyan sa truck eh. Laglag sa gutter. At pinakagilis ko. Ano yan eh. Ito fish pan po ito. Fish pan. Tapos sa kabila fish pan din. Yan. Dati kasi may lupa dito. Nawala. Natatalon. Kita ng ganyan kasi may ganyan din sa akin. Ganda rito. Ang ganda. Ito. Ayan guys, nandito na po tayo sa Santa Catalina chapter. Hindi ko lang kung makikita nyo. Ayun, yung tarpaulin nila. Ayan. Ganda po rito guys. Grabe. Power. Yung bundok na yon, yung nandoon, yun po yung bundok ng Arayat. Yun po yung bundok ng Pampanga. Arayat. Tapos yung mga ibang bundok doon, Bataan yata yan. Bundok ng Bataan, Pinatubo, yung Sambales.
May nagpa-fishing doon. Nguhuli ng isda. Ngangawel. Ay tatapat ko ha. Dali. Guys, papunta na kami dun sa kabilang chapter. Nag-prepare na mga tropa. Yan. Malay.
Tang kay manong aking chairman eh. Opo, guys, ito po, si PCGS and CF Jojo Suna. Saka po si MCF on. Sila po yung aming supremo dito sa Pampanga chapter. Yan. Bali, mamaya po, mag-isa pa kami kasi busy pa yung Sabi mo, may bubuksan tayo, 2 chapter. sabay po yun. Oo, sabay. Chapter ng Dawe, Opo. Lawin Wings, Ram Lawin Wings Dawe chapter, tsaka Ram Lawin Wings San Nicolas chapter. Opo. Kaya ito Ayun. sa Minalin. Ayun, magandang balita po yun guys kasi magkakaroon tayo ng panibagong chapter. Oo, open na kamo. Mag-open na. Yun, maraming salamat po. Yun. Dito yung marking area. Ano, inaayos po nung aming MF marker. Marker Kai, yung pinakilala ko sa inyo. Guys, yung gusto magpatato, Yun. Sige po. please call me. Meron ka bang YouTube? Wala po yung YouTube channel kay ano na Facebook, lang. Facebook. Facebook meron. Anong Facebook mo? Kyle Justin. Kayong Kyle Justin, yan. Ano nyo lang po, i-search nyo. Tapos sa message na lang po kayo sa kanyang inbox. Yan. Marking bro, di na niya kay. Kanya po yung China. Sir. Hindi, di naman yung RN. Pinalan. Ha? Pinalan. So, lagi ka na mo. MF ka pala. Tsaka kaya po Pag na yung mga ID niya bro, magparibayo ko ng ID. Tapong itik Gastos na. na naman. Maluway kang may kamaliit ang sudo na yun, maluway ka? Oo, sa mas nandito. Malamig mo. Para walang gulong, walang away. Yan ang iwasan natin. Ilan pa ang gulong ang gulong pagpapakita. Ikaw po, pagkalayan ng gulong yan. Ako pa. Namalaw ka mo. Kailangan tayo marunong tayo Ang buntok yan pa, nandan ako. Alright. tayo gulong. Hanggang sa tayo simula Nakababa ko, makabakol. kailangan meron tayong sarili, sarili, marunong tayong dapat dito para maiwan tayo sa mga kita sa dito para ayaw Hindi ko alam kita ko rin guys. na marunong tumanggap ng pagkakamali o pinairal natin yung nakapanga natin. Minsan, ipagmamayabang mo. Guardian ako. Marami kami. Matapang kami. Hindi yan, pwede. No? Hindi tayo fraternity, hindi tayo ka. No? Iba yung guardian. Dapat mapagkumbaba tayo. Marunong tayo tumanggap sa pagkakamali. Like for example, Ali, Manila. Ay, tanong kayo. tapos, tanungin ka sa pulis, diba? License number. Anong dapat natin gawin? Oh, yun. So, narinig nyo? Ano sinasabi? Ha? Hindi kayo nakinig. Baka yung lecture natin mamaya mawala. Masayang lang yung lecture. Hindi pala naiintindihan. Pagka hiwa-hiwalay natin, tanong natin ano ba yung sinasabi? Dapat makinig tayo.
tayo mga civilian na pumasok tayo ng guardian. Kailangan talaga makinig tayo para makuha natin kung ano ba ang magandang mga alas bilang isang masyarakat. Kanyamanan yan. Hi guys, welcome Welcome to my guys. Palpakan. Wala ka may nilinggan. Upgrading ranking. Next Abante! Welcome to my vlog. Yes. Yun. Wala na nilaret, mag-face na mo. Okay. T-shirt ko na dyan ha. Anyan na yung t-shirt? Morning po. Good morning po. I'm missing. Naligaw. Punta pala ng Dubai. Morning po. Kala ko missing. Uy. Sige, lalaki na si Chairman dyan. Oh, bro Fred. Bro Fred. Tama mo ko sa video ha. Wala ko na tayo po sa. Oo, bawal eh. May na pag may isang itong karga. Oh! Lawin na. Kasama pala siya, no? Kasama po. Hey! Hello. Morning. Pwede ba? Ang lapit no? Hello po. Muna ako sa paborito kong ano. Morning. Morning po. Madali ang bisto eh. Nandiyan na daw yung ano natin? Ano dyan ha? Oo. Problema pero wala akong pambayad. Wala na. Sige po, dito po. Sir. Sir, dito po sir. Sir, dito po. Ayun po, mga membro natin. Ayun, mga membro po natin yan. Si founder. Mga founder po. Birthday mo no? Kahapon? Kala mo ha? Matatanda na birthday mo ha? Good morning. Siyempre yung suprema ko.
Hindi ho! Ano po? Sabi, lunes na daw. Oo, yung pwede, lunes. Bukas, bukas. How are you? Ha? Kumusta? Okay lang. Christmas, Happy New Year. Likewise. Kuya mo. Ano ko talaga Pampanga? Pero maganda rito. Umabol na nga lang ako. Sana ano eh. Ano ba Andun, yan? nasa bahay. Ano, sa bahay din na mama? Kasi diyan eh. Oo. Hindi kami kasasaktan. Founder kay. Robert. Sir, dito po kayo. Founder Robert. Yung mic. Oh, yung mic para yung mga Si Founder po, Robert. Founder Robert. Calling. Calling to attention. Founder Robert. Founder Robert. Tapos na sis, hindi pa. Ay, hindi pa. Pero meron nga ram sila kabila. Wala pa rin. Dito pala, sa right side. Yun, good, congrats. Yung tapos na daw na marking. Ha? Yung mga na-markingan na? Yung mga na-markingan daw, sino na? Dito po, yung mga na-markingan.